Tanggalin natin yung mga dumi-dumi. Ayan. Guys, kaya natin tinatanggal itong mga dumi na ito para pag nilagyan natin ng glue. So ito yung matibay na matibay. So ito kasi maging dahilan para hindi maging masyado makapit yung ating glue. Ayan. Sa mga foreign objects yan. Yan, tatanggalin na natin guys yung mga bubog. Ayan, so madaming bubog ito. Ano natin yan, kalisin. Ayan, and then tapon natin itong mga bubog na to. Okay. Lipin na natin yan. Lipin na natin. Ayan. So now, gagawin natin is tetestingin muna natin yung ating LCD. So try muna natin yan. Okay, so insert na natin muna yung lahat. Ayan, so okay. So na-insert na natin yung power button, battery, charging port, at saka yung sa LCD. Now, try natin siyang buhayin. Ayan, okay na. So ito guys, after natin mapalitan ng LCD, so yan, may display na siya. Pakita ko na sa inyo. So, hindi ko man ng isang kamay. Hindi ko ma-press. Ayan, ayan. So ito. Ayan, so okay na siya. And working. And then, try natin i-test yung numbers. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, asterisk, hashtag. So, okay naman, gumagana. Ayan. And try natin yung taas. Okay. So, yung taas niya guys ay gumagana. So, hindi natin may slide kasi gawa na may picture kasi na may-ari. So, kaya natin punta. So, okay naman siya. So, working. And then, tinry ko na din. Nagcha-charge. Ayan. So, okay yung ating
LCD replacement. So mapapansin nyo guys, so kumapit na siya again kasi nga madikit pa yung ating glue sa loob. Ayan. So kaya kumapit na siya ulit. And so patutuyin na natin to. Lagyan na natin ang glue. Ayan. Lagyan na natin ang glue. Okay. So ito pala guys yung magandang cellphone kasi pag kinapit mo talaga is matibay yung foundation niya kasi madami kang pwedeng lagyan ng glue, hindi ka kaya ng ibang phone na nakunti yung lagyan ng glue kaya medyo hindi kumakapit. Yan. And then so ito guys, huwag natin kakalimutan mamaya kapag nilagay natin yung LCD dito. So dapat mapapakapit natin yon. Okay. So ito, tanggalin natin to. Okay, tanggalin na natin to. Yan. So hindi na natin to kailangan. Yan. So next, lagyan na natin yung ating LCD dito. So careful lang guys. And then okay. And dito okay. Ayan. Ayan, so maganda na yung pagkakakapit niya guys. So, and then ito guys, so huwag natin kalimutan to. Lagyan agad natin. Tingnan muna natin kung support siya. Dapat. Yan. Then, pag ganyan yan. Yan. Okay. Yan. And then, lalak na natin. So, isid lang natin. Then, lock na natin. Isid lang natin to. Nalagay. Yan. And then, yan. Malalak na natin yan guys. Ayun. Nag-lock na siya. And then, lalak na natin itong nasa taas. Ayan. Okay. Then, papatuyin na natin siya. Lalagyan na natin siya ng elastic. So, mamaya natin siya lalagyan ng tornilyo. Kasi, para
kapag may problem siya, kapag tinasting natin ulit later, so madali natin siyang matatanggal. Lagyan lang natin ito ng cover. Oops. So para kapag nilagyan natin siya ng plastiko is hindi siya tatamaan yung mga pampiyesa niya. Okay? And so muna natin isang lock. Then isang lock. Oops. Tigisa muna natin siya ilalagay natin para kapag may kailangan tayong tanggalin mamaya or ikabit muli, so madali lang natin siya matatanggal. So pass protection lang to para hindi masira yung mga camera or yung ibang piyesa. Then okay, so yan. Tapos na tayo guys. So mga after 1 hour, so pwede na natin itong testingin ulit. Tutuin muna natin yung ating LCD. Okay. Mas madaming lastiko guys, so mas mapupush siyang kumapit ng maayos. So, kasi pag yung pang-ipit, so pag minsan nagkaka-problem, kaya na nating ingatan. Ayan. And then dito ayan. So mas madami okay lang. So para mas matibay siya. Ayan. So after 1 hour, so balikan natin to kung anong magiging resulta. So itetest natin kung okay yung touch niya, yung mga numbers at saka or kahit yung numbers na lang at saka yung touch, okay? Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.